kanayon, kumusta po kayo ngayong araw na to? Ngayon po, samahan nyo kami ni Nuri. Kami ay magluluto ng aming paboritong laing na may sardinas at saka crispy chicken skin o chicharon. Samahan nyo po kaming muli hanggang sa huli nitong video. Salamat po. Tayo na, magluto tayo.
o Tinoto sa amin. Tikman po natin ang malasahan natin kung ano talaga ang tunay nito na nausok-usok pa. Pwede naman nating pisain o dikdikin yung sili kung gusto natin na mahalang. Tikman natin kung crispy talaga ang chicharon natin. Okay. Oh. Malutong yung chicharon natin. Yun pala kung chicharon na to ay natira ko po ito nung nag-iimpanada pa ako. Di-deliver kami ng mga empanada. Kinuha ko po yung mga balat. Kaya meron kaming mga balat ng chicken. Nagpapansit po ako at saka palabok. Yun po ang hinahalo ko. So, bebe, tikman mo na yung yung laing natin. Kung paborito din po ito ni Nori. Basta mga lutong gata ay paborito niya. Ewan ko po dahil siguro taga probinsya nga kaya mahilig sa may gata. Bebe. Okay. Sarap ba, tatay? Sarap ba, bebe? Okay, masarap daw po. Sana po nagustuhan niyo itong luto namin at sana po i-like at i-subscribe niyo po. Kung may comment po kayo ay malaya po kami yung makapag-comment sa amin. Salamat po sa panonood niyo. Hanggang sa muli po. Thank you. Like and subscribe.